Kumusta? Yun lang. Dali lang ha. Hindi ko makita yung pangalan ko. Wait lang. Ito na, okay na. Bawa muna tayo yung yelo. Magsipag na naman ako. Kailangan. Hello Sally Ram Gamer. Shout out. Thank you Sally Ram. Thank you always support. Thank you. Drop your link please. Magandang umaga po sa inyo lahat. Gawa tayo ng yelo. Ice. Kasi kailangan gumawa guys. Kumusta kayong lahat? Kumusta po? Di man lang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan,
Shout out sa 4 million dyan. Sa mga viewers na hindi nagko-comment, maraming salamat po. Thank you. Salamat po, 6 million. Thank you. 3 million na lang pala. Comment po, comment kayo ha. Kumusta po kayo lahat? 8 million. Maraming salamat. Subscribe na ko guys ha. Subscribe po. Road to ano na tayo? Road to 18k. Tuwing ano, pag nagano ako, gumagawa ako ng yelo, nagla-live po ako. Maliwanag ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na humihigit sa'yo. At kahit ano pa nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Hello, 11 million. Thank you. Ang hirap kumita ng pera guys, no? Ang hirap. Kaya kailangan mo talaga magsipag. Lalo na sa YouTube.
Kailangan talaga. Pagsikapan mo lahat yan. Para makasahod. Guys, kailangan ko na lang $20 para makasahod ako after 6 months. $20 lang kailangan ko. $20. $20 lang po. Para makasahod ako after ilang buwan akong 6 months, 7 months akong walang sahod. 6 months, 7 months. Walang sahod. Ito yung nagawa kong yellow guys. Oh, ang dami oh. Ang dami din. Mineral yan guys, mineral. Nakarami din oh. O, di ba? Yan. Tuloy lang po ha. Wait lang. Ay, thank you. Ay, salamat. Thank you sa 5 million viewers. Thank you po. Salamat sa YouTube guys, sa lahat po ng mga nagdito. Maraming salamat po. Kung hindi ko ay nagsasalita, okay lang yan. Maraming salamat. 10 million people, hello. Kakatapos lang guys na gumawa ng yelo. Ngayon, kailangan ko lang ng ano guys, sana wag niyo skip yung mga ads ko guys ha. Kailangan ko pa ng $20 para makasahod ako after ilang buwan. Kaya sana guys, makuha ko na yung $20 na lang guys, $20. $20. Maraming salamat po sa 9 million people in the house. Maraming salamat. Ilang minuto na lang guys, mag-i-end na po ako. Mga ilang minuto na lang para makapag-end na po ako. Grabe yung ano ko, oily mukha ko. Nagka-pimples na ako. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Busy. Okay. Shoutout to 10 million. Maraming salamat po. Hindi sila nagko-comment. Guys, sa lahat mo na mga nandito guys ha.
Huwag niyo pong skip yung mga ads ko ha. Please, please, pasuyo na lang. Okay? Ilang minuto na lang, mag-end na ako. End. Minuto na lang po ha, mag-end na ako. Mga 4 minutes. 4 minutes na lang po tayo. 4 minutes. Okay na ako ito. Okay na po ako ah. Guys, maraming salamat po. End na po ako. Thank you.